Kanina ka pa ba dito? Saan ka nagtago kanina? Wala ka dito. Dito lang kanina pa kita hinihintay dito. Anong nangyari sa'yo? Wala naman na flat lang ang gulong ng tren. Naku. Tanawin na lang tayo. Gabi na baka ma-hold up pa tayo dito, let's go na. Hello guys. Kumusta kayo? Sana okay lang kayo ang lahat. At welcome kayo sa another video na gagawin ko. Ako pala si Boholano LLTV. At kung bago lang pala kayo sa YouTube channel ko. Pakipindot ang subscribe and isama mo na rin ang bell button para late po kayo ma-update sa gagawin ko na video. Salamat po. Share ang like na rin, thank you. Manong po ready po ba magtanong? Uy ha, tanang calling, anyo itatanong mo sa akin. Saan ho? Banda dito ang sakayin ng MRT. Jen Len sa anahan. Lapit calling county makikita mo na ang tetuting office. Maraming salamat po manong. Tutuloy na po ako. Wa and 16 naman niya, mamaya calling pag-uwi ko sa bahay. Sana makahabol pa ako sa biyaheng baklaran kasi naghihintay na yung boyfriend ko. Nabaho o gutit at para makakaan na rin ng saging ni Lolo, saka makapamasyal na din sa Manila Zoo. Nandito na ako sa Tekitinupi, mismo kanu po hanggang baklaran. 100 lang miss. Ang mahal naman miss, wala na akong pangbili ng fishball. 5 peso lang ang dati, sige lang isusumbong ko kayo kita digong. Jajajaja, sehei sumbong mo at ipatulfo din kita. Umalis ka na ba uli kita sa pulis wala kang face mask. Ang tagal naman ng tren, isang oras na ako dito, paano kayo kung mag-grab na lang ako para hindi mag-like yung boyfriend ko na baho o beautot. Manong po ready po ba kayo sa baklaran sa malapit sa simbahan? Nakakatako ka naman manong haba ang buhok mo. Jajaja, bakang matakot sa akin, mabait naman ako hindi, pwede 500 lang. Manong bakit ang tagal natin nakarating? Malapit lang yung baklaran, baka ini ko ikat mo ako. Pati ka sa boyfriend ko, titirahin ka sa puwet nun. Jajajaja, bakang magalala miss. Malapit na tayo, at malapit mo na makita ang boyfriend mo. Maraming salamat manong, excited na ako makita ang boyfriend ko. Walang gano manea, jajajaja, talpakan na. Nandito na tayo hindi sa baklaran at pwede ka na bumaba sa karko. 2,000 years later. Sana kaya ang boyfriend ko gabi na. Baka muli na yon, paano kasi pinasyal pa ako ng driver, iniikat-ikat pa ako. Kanina ka pa ba dito? Saan ka nagtago kanina? Wala ka dito. Dito lang kanina pa kita hinihintay dito. Anong nangyari sa'yo? Wala naman na flat lang ang gulong ng tren. Naku. Tanawin na lang tayo. Gabi na baka ma-hold up pa tayo dito, let's go na. Because ka pala, bakit hindi mo na lang ako sinundo? Hindi to sa akin, hiniram ko lang ta sa kapitbahay natin na nabuntis ko. Ikaw naman ang sunod, kang babunsin. Ha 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 ha. Naku, subukan mo lang, makikita mo ang hinahanap mo, baka kutulan kita ng talong mo dong. 2 hours later. Yan lang guys. At sana nagustuhan mo ang video ko. At kung nagustuhan mo, pakipindot ang subscribe and isama mo na rin ang notification bell para lagi po kayo ma-update sa gagawin ko na video. At sundan natin ang sunod na kabanata. Maraming salamat sa inyong lahat.